wika, may nakakaintindi nun. Yung wika, talagang buhay yun, ginagamit yun. Kaya nangangailangan pag magsasalita ng ibang wika, hindi totoo na sila nagsasalita ng wika. Ang pagsasalita ng wika, maiintindihan. Pwedeng i-interpret, kagaya na nangyari sa mga apostol. Nagsalita sila ng wika, tapos nagtataka yung mga tao, bakit sila nagsasalita ng ating wika? Puro sila Galileo. 2 ng Gawa. Umpisahan natin sa 2, versikulo 1. At nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkakatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng sa isang humahagibis na hanging malakas, at pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. At sa kanila'y may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkabahabahagi at dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkakaloob ng Espiritu na kanilang salitain. May mga nagsisitahan nga sa Jerusalem na mga Hudyo, mga lalaking relihiyoso na buhat sa bawat bansa sa ilalim ng langit. At nang marinig ang ugong na ito, ay nangagkatipon ng karamihan at nangamaang, sapagkat sa kanila'y narinig ng bawat isa na sinasalita ang kanyang sariling wika. At silang lahat ay nangagtaka at nagsipanggilalas na nangagsasabi, narito, hindi baga mga Galileyong lahat ang mga nagsisipagsalitang ito? At bakit nga naririnig ng bawat isa sa atin ang ating sariling wikang kinamulatan? Tayong mga Parto at mga Medo at mga Elamita at ang nangananahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Kapadosia, sa Ponto at sa Asya, sa Phrygia at Pamphylia, sa Ehipto at sa mga sakop ng Libya na karatig ng Cirene, at mga nakikipamayang galing sa Roma, mga Hudyo at gayon din ang mga naging Hudyo, mga Kretense at mga Arabe, ay nangaririnig nating nagsisipagsalita sila sa ating mga wika ng mga makapangyarihang gawa ng Diyos. Nang magsalita ng wika ang 12 apostol, kasama si Matias, wala na si Judas noon, narinig nung mga taong Kretense, yung mga Arabe, yung taga Mesopotamia, naririnig natin sinasalita nila ang ating wikang kinamulatan. So yung speaking in tongues na sinasabi, nagsasalita sila talaga ng tongues. Wika na umiiral, wikang ginagamit. Kaya yung kinauukulan, naiintindihan nila. Hindi ba mga Galileo yan? Paano nagsasalita ng Arabo ngayon yan? Yan hindi ba Galileo yung mga apostol? Bakit nakakapagsalita ng salitang Romano? Yon, ang ibig sabihin ng pagsasalita ng wika, pagsasalita ng wika na hindi mo sariling wika. Parang ako, halimbawa, minsan magsasalita ako English, minsan magsasalita ako ng Kastila, minsan magsasalita ako ng Portuges, naiintindihan ako ng mga kinauukulang wika. Gaya rin naman nung nangyari sa Pentecostes. Maraming mga tao sa iba-ibang lugar nasa Jerusalem noon nung mangyari yung pagsasalita ng wika ng mga apostol. Nagtaka mga tao ngayon. Di ba puro Galileo yan? Bakit naririnig natin sila nagsasalita ng sarili nating wikang kinamulatan? 2:8, kapatid na Daniel. At bakit nga naririnig ng bawat isa sa atin ang ating sariling wikang kinamulatan? Wika nila talaga yon. Naririnig nila sinasabi ng mga apostol. Itong mga sasalita ng wika, kung ano pinagsasabi, walang nakakaintindi. Bakit? Inimbento lang. Hindi nagsasalita ng wika yon. Speaking in tongues, hindi totoo yun. Iniimbento lang nila para kunyari palitawin, papatungan ng kamay, tapos manginginig, babaksak, tapos magsasalita ng wika. Kung ano pinagsasabi, wala namang makakaintindi. Bawal nga ni Kristo yan bawal ng mga apostol Basahin natin ang 14:27 ng unang Corinth.
Kung nagsasalita ang sino man ng wika, maging dalawa o huwag higit sa tatlo, at sunod-sunod, at ang isa'y magpaliwanag. Datapwat kung walang tagapagpaliwanag, ay tumahimik siya sa iglesia at siya'y magsalita sa kanyang sarili at sa Diyos. Mahimik ka pag walang magpapaliwanag, pag walang interpreter. Basahin mo sa Ingles, kapatid na Daniel. If any man speak in an unknown tongue, let it be by two, or at the most by three, and that by course, and let one interpret. But if there be no interpreter, let him keep silence in the church. Bakit kailangan interpreter? Kasi yung wika, may nakakaintindi nun. Yung interpreter, naintindihan niya yung sinasabi ko. Ibig sabihin, kasi yung wika na yon talagang buhay yon, ginagamit yon, may lahing gumagamit nun. Kaya nangangailangan pag magsasalita ng ibang wika, unknown tongue. Bakit unknown? Sa mga taga-Korinto, ang wika nila halimbawa ay Grego, may magsasalita ng hindi Grego. Unknown sa kanila, hindi nila kilala, ibang wika ang tawag sa Biblia, kailangan may magi-interpret. Pero kung walang magi-interpret, huwag ka na magsalita, uubos lang ang oras. Wala namang makakaintindi. Manahimik ka na lang, sabi ni Pablo.